Hi guys, kain tayo balot. Balot. Sabi sa may magbalat kasi guys. Sige. Sausaw mo sa... Parang kasi guys. Sarap pa. Kainin mo yung chicken niya. Kainin mo yung duck. Kainin yung chicken niya. Ayaw. Kasi may kasi masabaw. Gusto na kasi mang kinis, diba? Siguro natin na balat niya. Sige. Para mabalat. Yan, walang duck. Yeah. Yay, masarap. Wow, sarap naman. Ano ito? Guys. Sarap. Dito sa plate. Anong gagawin? Sarap! Maasim kasi guys. Maasim. Alat. Guys, maasim. Mas alat. Pero, masarap. Parang kasi, lagyan natin ng asin. Yan, para masarap. Mabalat kasi guys. Balat natin. Kaya masarap kasi guys. Aming natin balat. Guys, kasi usap-usap kayo. Mabalat ka ba kayo? Wala. Mapasarap ito. Sarap, alak. Saan yung duck niya? Ano ito? Ito ba niya? Sarap, guys! Kinasan nila sila. Meron sili. Yaks! Alak, guys. May tumutumba sa Ano yung kinakain mo? balot. Balot. Feed balat. Babalat. Doon sa plate mo ilagay. Inom ako. Pa na. Sarap, guys. Gusto naman yan. Sige. Ito yung lola yun. Sa balot. Kain ako. Oh, yung balot. Matigas kasi eh. Balat niya ito, walang gawa ikaw. Lola mo walang gawa. Wala man na malood siya. Wala siya na nga at sasabihin siya balot. Yaks. Sino yan? Ay, mami ko pala yan eh. Asan lola mo? Sa alis. Ay, lola kami dito. Wala sa papa. Yaks! Bakit may kakain yan? Nakahulog. Masipon ka. Sino yun, ha? Daka?
Kainin mo yung yelo niya, oh. Yan yung kinakain, oh. Gusto ko pa yan. Oo, kainin mo muna yung yelo nito para hindi masayang. Masayang ikaw, ah. Sige, ah. Ano yan? Tama na, inuubo ka na. Gusto ko ito. Hindi dyan ang pukpuk niya. Dito, oh. Ito na ba? Uy, nabasag. Ang kapit niya. Wait. Tapos dito. Hi guys, kaya tayo balot. Matigil naman sin may soy. Mama may sabaw. Dito yung plate mo. Matapon yung sabaw. Asin mo yan. Okay. Kasi, Matapon yung sabaw niya. Ayoko mo yan. ayun. Ouch! Napasok. Ay, sus, ano ba yan? Natatapon na! Ay, natapon na dyan sa plato. Sa kamay ko na plang basa. Wait lang. Punas ko kasi yung punas ko. Ayaw mo na isa? Ano ba yan? Guys, kasi wag kayo mag-usap dito malakas. Nagugulat ako sa'yo. Ay, gosh. Nasusok na yan ako yan. Oh, natapon pa rin sa ball. Nagugulat ako kasi, guys. Ikaw. Natapon na sa ball. Ikaw, nagugulat ako sa'yo, guys. Wala ako sa guys. Sabi niya ako na ito. Huwag mo! Huwag mo na tapon yan! Basta. Ha? Basta? Basag yan. Wait mo na, mami. Ay, ito ba yan? Maliit lang, ano? Maliit lang. Makain ka pa yung balot. Maliit yung sisiw. Oo, kasi... Tinatawagan ko yung mga yun, hindi sumasagot. Kaya tatawagan mo, pesa ka nun! Tatanungin ko lang kung may katuloy. Huwag ka kasi mag-uusap dyan, ha? Tatanong lang ako kung... Alam mo yung Sena? Natulo na.